Yes, kumusta mga ka-bright? Welcome sa ating channel. Kumusta po kayo? So ngayon guys, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng nilagpang na manok. So sabayan niyo ako guys. Bago yan, intro muna. Okay, so ito yung lulutuin natin. Dalawang pakpak ng manok. Nilagyan ko ng asin, tapos konting suka, at saka magic syrup. Tapos may bawang at luya, gagamitin natin yan mamaya. Okay? So ang gagawin natin ay iihaw muna natin ang manok. So, tara na guys. Muna ang lahat sa akin. Sarap ng nilagpang guys, lalo na pang pulutan. So, dahil sa wala tayong ulam, ito muna. So makikita ninyo kung ano ang kaibahan ng barbecue at saka yung inihaw na manok. Sa inihaw na manok, ang ingredients lamang natin ay suka, tapos konting asin, at saka betchin. Ang walang betchin, magic syrup, para magkalasa yung laman. Samantalang yung sa barbecue ay nilalagyan ng ketchup o barbecue sauce. So, yan. Pero sa nilagpang, may iba pa tayong gagawin bukod sa pag-iihaw nito. Okay? So, tutok lang mga kapatid. Mga bright. Medyo malakas ang poy. So, sa mga Bisaya, tawag dito ay sinugba. Sinugbang manok. Ito, yung ganitong proseso. Sa Tagalog ay inihaw. Nagluto ang chicken. Nagluto ko chicken. Ako, kakataoy. Laka kita. Uy, Nagsigaman daw sa likod. nagsigaman good. Kaon kag chicken. Mm. Mm. Ialak ako pa. Tukot ako dire. Sa Chicken at nagpicture ka.
makikita natin ang juicy ng manok, native na chicken. Sinok-nok ba? Paano ginuto? Sinuknok na manok. Say hi to the camera. Hi. Mag-vlogger po na siya. Si Bibi Notit. So, dapat natin lutuin ito na mabuti, guys, para mawala yung langsa at yung dugo. Pero nori, nilagyan ko na ito ng konting suka para mawala yung lansa ng karne. Why is it fighting? Apa yung dragonfly? Ang bot, napabay dragonfly. Oo daw. Apang karan ako. Oh. Okay, luto na, guys. So, while we are waiting, dahil luto na ito, iinit muna tayo ng tubig. Okay, nilagyan ko ng luya, tapos yung onions, at saka asin. So, gagamitin natin yan mamaya. Okay, lagyan natin konting sinigang mix. Konti lang. Tapos, lagyan natin manok. Manok at saka sibuyas. Ano ba, luto na sa papa ba? Okay, luto na ang ating nilagpang na manok. Kainan na. Yan na siya, guys. Ang ating nilagpang na manok. A few moments later.
ka sa bote. You're welcome. Sumali ka pa po. Ikaw mo tilaw sa sabote. Sa gagmahay ka te. Kuhaan ka sa ilasa sa nilagpang. How's that feel? Warmer? Ay, alag! You look cozy. Ay! Gonna be alright? Mommy's gonna be fine, honey. She's gonna be fine. You're going to stay. Lagi deh. I'm gonna stay. Sula na to. Sibog na kong bibig. Ano siya ba? Kuhaan ba? Good night, darling. Forever? I promise. Hmm? Siyempre, no? Ito yung nakataon yan eh. Ha? Bangus na yan yun. Sawa. They have no idea where she's going. They don't know where she is. I give you $10 if you would just take your shirt off, Mhm. and I could see what it would No, look I see. All right, if you get any more information, you be sure to let me know once you attend. Like, Thank you kuhaan very mo. much. Unod sa chicken dili na. Unod chicken di. Okay, Dash Humok and man. Charlie, who do you think held out for the most money? Ayun eh. For the man? Ayun daw. Ayun na. Remember, it's not. Here you go. Ito mag-unod sa ito. How's the arm feel? Hmm? Get you some more painkillers. Ungo. Ungo. Ungo mo kung white their hair. Okay guys, salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga bright. Paalam.